Hello mga palangga! Our videos for today is magluluto tayo ng cod loin breaded fish in oven. Ayan. So, yung mga ingredients natin na kakailanganin mga palangga is meron tayong ditong 2 cups of breadcrumbs. 1/2 of lemon. Ayan, squeeze na natin. Spring onion or tawag natin sa atin sibuyas dahon. Tsaka may butter tayo. At saka ito yung cod loin fish natin. So, sisimulan na natin. So, ang gagawin natin mga palangga, mag-melt tayo ng butter. Ayan. I-melt natin siya. Pag na-melt na siya, ilagay natin yung ating green onion, spring onion, or green. Ganun na yun, ganun na din yun. Ayan. So, ayan. Ilagay na natin ito. Ang ating spring onion or sibuyas dahon. Ayan. Tapos, ilagay natin yung ating breadcrumbs. Haluin natin ng mabuti para yung butter mag-circulate doon sa breadcrumbs natin at saka yung breadcrumbs natin magmo-moist siya. Depende naman sa inyo mga palangga kung gaano kadami yung breadcrumbs na ilalagay nyo sa inyong fish. Kasi mas maraming breadcrumbs, mas maganda siya. Yan. Continue lang natin siya na stir. Yan. Kita nyo mga palangga, moist na siya, no? Hindi na siya dry. Kasi nga nilagyan natin ng butter. So, anuhan natin ng konti. Okay na siya. So, anahin na siya natin, ha? Palamigin natin siya mga palangga. Kailangan natin siya mag-cool down. So, patayin na natin. Kasi mamaya ilalagay natin ito siya sa taas ng ating isda. Gagawin natin siyang toppings. Ayan. So, tapos na tayo. Ito. I-set aside muna natin siya. After that, dito tayo sa ating isda. Ilalagay natin dito yung ating cod loin fish. Yan. Try muna natin. Yan. Tapos, lagyan natin siya ng salt and pepper. Depende sa inyo mga palangga kung ano yung panlasa nyo. Kung mataas kayo or depende na sa inyo kung paano kayo magtimpla. Yan. Lagyan natin ng black pepper para mawala yun ng lansa niya. Yan. Tapos, ilalagay natin yung ating lemon. Yung na-squish natin na lemon, ilagay natin siya dito.
Patak natin sa isda natin. Yan. Yan. Tapos, yung butter natin mga palangga, ilagay na natin dito sa taas niya. Ilalagay natin siya sa oven para yung ano niya, mag-melt yung butter niya. Yan. Iubos na natin to. Sagad na natin yung butter natin. Yan. Very easy and simple lang to mga palangga, ha? So, ayan na siya. Ayan. Magmi-melt yan mamaya yung butter. Mas mabango yan siya. Yan. Tapos na. So, ilagay na natin siya sa oven. Ayan na siya mga palangga. Naka-on na yung oven natin. Ilalagay natin yung ating cod loin fish. Ayan. Ayan. Nasit na siya natin ng 200 degrees. Ano yun siya? For 10 minutes. Ayan. Okay. Hintayin na lang natin na matapos yan. Tapos, ilabas natin siya at ilagay natin mamaya yung breadcrumbs sa taas niya. Okay. Babalikan natin siya mga palangga. So, mga palangga, tapos na yun ang ating isda. Kukunin natin sa oven. So, ito na yun, yung cod fish natin na galing sa oven. So, ilalagay natin ngayon ang breadcrumbs sa as. Yan. I-try nyo ito palangga na recipe. Very easy lang siya at simple. Madali lang mahanap sa kusina nyo yung mga ingredients. Yan. Pagkatapos natin ito ilagay, balik natin siya sa oven. Another 15 to 17 minutes. Yan. Yan. Ayan na siya mga palangga. Try nyo mga palangga lutuin ito sa jowa nyo, sa asawa nyo, sa mami nyo, sa daddy nyo, sa papa nyo, sa mama nyo, sa nanay, sa tatay. Ayan mga palangga. Okay? So, ibalik natin siya sa oven ng another 15 to 17 minutes. Yung na siya, brown yung natin, yung breadcrumbs mga palangga. Kasi mas maganda yung brown siya kasi crunchy siya. So, ilalagay ko na to. So, ayan. Ilalagay na natin siya. Ayan. Pa-brown lang natin yung natin ha, yung breadcrumbs. Ayan. Tapos, isit natin siya ng 180 degrees. Ayan. Tapos, isit natin siya ng 17 minutes. Oops. Ayan, 17 minutes. Ayan. So, na siya natin. Ayan. Hayaan na natin siya. Pag na siya, nag-alarm, so, kukunin na natin siya. Luto na yan siya mga palangga. Ayan, crunchy na yan siya. Babalikan natin mamaya pag naluto na siya. Tapos na yung ating cod loin breaded fish in oven. Ayan. Kukunin ko na at ito na siya. Tada! Ito na mga palangga yung ating cod loin breaded fish in oven. Ayan. Ayan, nababrown-brown siya. Crunchy ito mga palangga, masarap to. So, hanggang dito na lang tayo mga palangga. Very simple and easy recipe. Okay? Thank you for watching. Bye-bye.